guys, itutur ko kayo sa aming place dito sa Labuan, Malaysia. Tara guys, sama kayo. Papaya. Iya, papaya. Medyo papaya. Madamo. May bunga na yung aking papaya. Look. The bird eating, yung view dito sa taas namin. Ganda na lang. Kanina andun kami ng anak ko sa baba. Ayan. Ngayon, dito kami sa taas. Bera ako dito. Maraming ano. Sino yung
yung walang anak dyan, ayan, ipapaampun ko na. Marami ang anak ng aloe vera ko. Ipapaampun ko na sa inyo. Ayan. Tapos yung iba, dito pa. Ayan. May oregano din ako dyan. Ayan. Maingay dito sa labas namin. Sa tabi kasi kami ng highway. May tagak. What?